Matay ni mga wayra. Ano din nga ako mga kasagingan din eh. Nadali kay malaos ang dahon. Kini ani mga kurinti nga nagbatay niya ako ni mga ibisante nga mga balay sa mga silingan ako nga ipagkuan ang yalang mga sa tawag kani kibul sa TV. Sa TV. Ano mas mga wayra. Kini mga wayra. Para matagam ang mga tag-iya ni. Kabutlon ko ni. Matagam ang tag-iya ni. Inungdan nga na ani nga ako ang luta. Yung ayaw kong mga kasagingan, nga daot kong sagingan, tungod na ni mga wayra. What? Bakit yung wayra na ko kanyang video? Wala mga internet sa balay nga. Wala mo tayo bagyo, may hangin-hangin. Binuang naman siguro. Kasi binuangan niya akong wire ba? Nabayad na ba ko kadabuhan sa internet ani? Malarabas binuan ani. Ako lang yun isubayan dito. Kaya basin na nga putol. Basin na natumbahan sa kahoy. Eh, posible sa kayog mawa ang akong internet nga. Sige, bayad kadabuhan. Tuon. Ano bang gagawin? Wagtang mga signal ako. Signal. Oh, pre! Uy, saan ka? Pre! Yan ang subay-subay ang bubuka. Ang internet rin nawa man, pre. Maum sa kuha, wagtang lagi. Mahal rin ba kong monthly ato, pre? Kaya ng 2,000 ka pinakong monthly sa internet. Gikan pa ko dito sinubay, oh. Sus ako, gikan sa ko dito stomoy. Karakot lagi ko aning wire. Padidit lang ko nga rin kay iklaro ginakog na bay putol. Mamuo din na ngayon yun. Dapat mo rin nagkapyutan, di? Oo. Pila, naman sa tigit tayo bugat na to. Mao gani akong problema, pre. Kay ang ano akong asa may wire ani mo, pre? Daghan man ni. Ini puti ko, puti. O puti mo ha? O lagi ganina ako sinubay. Gikan ko nagsubay sa mua, pre. Ang susubay kay ni puros man ni itom. Wala ni puti kana. Oo, puti og itom mo kini. Oo. Aw kana mao ni mo ha? Ako ni gisubay kay. Ako pre, kini puros itom, pre. Kini. Mao ni ko ha. Liwat imong naong pre itom. Pre, ang akong problemahan ba kay mutan akong TV, magamit ng internet. Nagtuwad naman ang tao. Kung sa kahinay na signal, murag lost contact siya ba? Mao gyud. Mao si problema ko pre kay mo nagtuwad ako babag. Babag mo ha? Babag. Wa mabati ang naong sa mga tao sa imong TV. Apit na pre. Ako ara naong madabati pre kay limangot ko tanaw sa lagi TV. Ang problema harban ako ani kitig paningil nating bayad sa buwan niya. Wa tay klarong gamit sa internet ba? Magsigil ta bayad. Wa tay klarong gamit. Mao lagi. Ano si bayad? Ami, di ba angan dyan ito wire, pre? Di ba kada siya? Tawag kita mo, tulong po! Oh. Hindi yan, maayo. Ayaw, eh. At maayo. Uy! Uy! Karong ba? Ikaw dito. Ito lang yung mga wire di ay naamuag signal. Nababag ang tao sa mong TV. Tungod na yung signal. Tanawa ko. Ano yung maling pamutol ang wire? Ha? Huwag ba kakibaw nga? Pwede ka ikiha na mo. Ano kay? Gibayran nila mo. Niya mo ning pamutol. Okay. Ikiha ko ninyo. Ikiha ko ninyo sa kuwang katungod gayuta nga din nag-agi niyong wire. Ay mayo kamoy ko ikiha. Nag-agi din si mong yuta nga nanay babaw na kami nag-agi sa hangin. Asa man ni naka-isturbo mo ni sa kung tanong? No, tanawa ko na mga saging na nakong ibatay-bataya ninyo. Sa ako ang yuta sa kung tanong. Dili kami nagbataya na ang installer mo nagbataya na ayo kay installer. Kami din nagladar ni wire din igor. Nakaibaw ka o pilay bayaran na mo sa kadamanti ani kuana. Di magay. Mahal kinang. Di mo nagbayad sa ito sa internet. Oh, ano ato mo magbayad sa internet ka? Kuha man ng yuta. Na. Ha? Wala lagi may mga angkon. Gamuha ng yuta. Imuha lagi ni. Wire yung ang wire ba? Ang wire ang angkon. Ang wire bisa pa kang wire. Kaya ka na yung wire na lagi ni sa yuta. Nagka-isturbo na sa kung tanong. Nagka-isturbo na sa kung tanong. Ay!